Maayong hapon mga kalumnon. Karon kuan Huwebes sa gabi. Diri sa ko tungusod sa Matalong, Liti, Philippines niya. Muna itong kung mga trabaho ang kalumnon. Kay maugyapon nagapas gyapon tas oras. Naman na itong ini matulungan tumulong ko dapat mo pagkakaon para advance liya kung tapos kini lanis ko check daan ilahin na ito ano na niya ito ang tama ni trust fund niya na po yung general fund itigim niya matalunod ito rin isildo ito mga gilibit sa bangko. Huwag ka pa matalong naman kung i-airwan mga bitch kung nabay na sa buong naso. Ano matanong lang na pag-yapon mo ko ano? Sige.